Arnel, today is your special day. Parang kailan lang, bro. Ngayon, ikakasal ka na. Nakuha mo pa ako naging best man. Naunahan mo pa ako sa kasal mo. And, ito pa yung pinakamalupit. Dapat, di ba, si Ryan Pagarigan na best friend mo. Yung best man mo. Joke, pare. May iba ako. May papakita ako sa'yo. Natatandaan mo pa ba ito? Tignan mo yung mata mo, bro. Tignan mo yung kilay mo. May ahit pa. Baget, no? At ngayon, ibubuking na kita kay Ray. Natatandaan mo ba, nung una kang umakyat ng ligo sa kanila, nung una tayong pumunta sa kanila, di ba magkakasama tayo? Nakakotse. Kasama si Jeff, saka si Unix. Binalikan mo kami kasi nakalimutan si pangalan nila eh. Ito pa bro, ibubuking na rin kita dito. Pumunta tayo na Zambales, di ba? Tayo nila Unix. May jet pa sa kanila. Di ba may pinag-usapan tayo? Pinag-usapan natin yung magiging future today. Di ba napaiyak ka pa namin? At pare, ito na yung pinakahihintay mong araw. Kinasal ka na. Good luck sa relasyon niyo nila. And kung meron man kayong magiging problema, nandito lang kami. Best wishes sa inyo. And may you have many more babies to come. Cheers, bro.